Brake is still good? Yeah, perfect. No, yeah. Bali dito ako nagpapa-change oil. Yeah. Hey! Hello mga kapatid! Kamusta mga kapatid, mga kababayan, mga ka-vloggers? So balik today, I'm going to change oil the car because it's been a while I haven't been changed the oil in this car. So bali, we're going to the mechanic para i-change oil natin tong car natin. So cause parang mahina humatak ba tong sasakyan pag hindi natin change oil, kasi nag-overdue na siya. Dapat last month pa na i-change oil to, pero siguro masyadong busy, nakalimutan na rin. Kaya ngayon ko lang napansin, tinignan ko yung due nung nung last month. So anyway, so right now we're going to the mechanic to change all the car. So okay guys, I see you. Bye-bye you. Alam nyo guys, may kwento ko lang sandali. Kasi ang hirap sa mga driver, kasama na ako doon sa driver na yon. Marunong mag-drive, hindi marunong mag-kuting-ting ng sasakyan. Ayan ang mahirap. So, kaya lang, ako marunong ako mag-change oil. Ang problema lang, wala akong lugar sa bahay na pag-change oil. Ayan lang ang problem. Pero kuting-tingin yung mga sasakyan, katulad ng mga makina na, yan ako nahihirapan. Kaya minsan, nadali ko na lang doon sa shop, sa mechanic, para sila nang bahala, para na rin, siyempre magastos, pero iwas na rin sa hassle sa trabaho, kasi hindi ka na makapag magkukulis gano'n, parang gano'n, di ba? Kaya isa rin yun. Pero ang kagandahan, kung marunong ka, just in case na medyo may tama yung sasakyan, medyo nasira lang ng konti, marunong ka mas mapana, di ba? Kaya gusto kong pag-aralan minsan yung mechanic eh. Hindi ko lang alam kung kailan, pero parang gusto ko rin, di ba mga guys? So bali ngayon papunta na ako doon, titingnan lang natin kung hindi sila busy, kasi hindi ako nagpa-appointment. Bali just drop off lang to. Kaya okay, I'll see you. So, bali dito na tayo guys. Tingnan lang natin kung open ba sila. Tarang natin. Hey guys, open for change oil? Change oil? And I want to check my brake as well, if it's, how is it? Okay, perfect. So, bali dito muna tayo guys. Upo muna tayo sandali habang natin yung sarili natin. Anong gagawin nila? Change oil lang naman, pero sabi ko, i-check na rin yung brake if it's something kung kailangan na palitan. Can you check the brake also if it's needs the front? I don't know, the front is the front part. Okay. If you have time only. Oh, I was doing the YouTube. Yeah. Yes. Maybe you're gonna be an actor.
You know, you're cute. Okay. Ah, my friend. Medyo kumigyan ka rin yung ano natin eh. Yung tawag nito, mekaniko natin. Na-check ko na rin sa kanya kung okay ba. So guys, medyo mainit yung panahon ngayon. Ayan. Sandali lang naman to. Ano nila yung nasakyan lang. Kaya lang ata nila. Kasi hindi naman ata ano yung brake niya pa. Okay pa yung brake is still good? Yeah? Perfect? No, yeah. Bali dito ako nagpapa-change oil. Ayan. Ayan na nga guys. Kaya nga pagka wala akong time talaga mag-change oil, bali dito ka na dinadala. Pero yung mga ibang problema sila na mag-ayos. Pero yung change oil, minsan pag-aya ko, kaya walang tao sa bahay, kung kaya kong gawin, ako gumagawa. Kasi minsan wala kasing mapag-anuhan ng ano, yung problema kasi yung ano, yung oil kung saan itatapon. Ayun ang problema malaki. Bawal dito yung dyan, tapon mo lang dyan sa ano. Tsaka meron naman nagpipick up minsan. So ayun, medyo malapit-lapit na ata. Kaya babayad-bayad na tayo mamaya. So you guys, we're just left the mechanic. So right now hindi pa rin kailangan ng ano, palitan ng brake. Medyo okay pa siya. So mga ilang buwan pa siguro, which is good. At least naka-save muna tayo ngayon. So baka next ano ulit, baka next change oil. Yan, medyo okay na yan, medyo palitan na ng brake. Pero ngayon okay pa naman daw. Ayan. So right now let's go visit muna natin yung father ko ata sa cemetery. Pero I'll get something to eat muna kasi hindi pa ako nagla-lunch eh. Oras na ba? 3 o'clock already. Okay guys, I'll see you in a little bit. Okay, bye. Okay guys, bali bumili ako nga ng ano, ng flower para kay tatay. Dahil daan muna ako sandali sa kanya kasi it's been a while na hindi na ako nakakadaan. Siguro mga 2 weeks ago pa nung last time na napunta ako at bumisit sa father. So ngayon I just passed by to the store to this one. So I think this is quite good. So okay guys, I'll see you later. I'm just gonna go pass by to the cemetery for a while. So alright guys, okay dokie. So we're here guys. Let's go get down and let's see my dad for a while. Dito pala ako eh.
Buti eh. Nagdala pala ako ng bulaklak. Walang flower si tatay ngayon. Basta tayo. Wala tayo makabisit kay tatay. So, ito na nga guys. We're done for today. So, I just finished visiting my dad. Yan, katatapos ko lang. Dito pa rin ako sa cemetery pero pauwi na rin ako. So, alay ko hanggang dito lang. Siguro sa susunod na video na lang ulit po mga kapatid. Thank you. Bye bye.